Yeah, good afternoon po sa atin lahat. Nandito po ako ngayon sa sa Bukid Isarog. Papunta po kami ngayon sa sa Panikwason Falls. Napakaganda po ang lugar. Oh. Nature na nature po 'yan. Ayan. Shout out sa mga natin diyan, riders. Magandang hapon. Taga Team Katagumpay. Ayan, sana makapunta kayo dito sa Camarines Sur. Ganda-ganda dito. Ayan. Maglalakad muna kami kasi medyo malayo pa po yung falls. Sa Panikwason Falls po kami pupunta. Ayan po. Shout out po. Ayan. Hinahinan po ng lakad namin kasi Biyernes Santo naman ngayon eh. Kaya, yun.